Hello mga bay, good morning diri sa Pilipinas. Eh, ako diri sa gawas ron Mababot ko ni Inday nga bil nga maabot siya karon diri sa Daplin sa kalsada. Asa na kasi Inday nga bil? Di ani gawas ko mga bay no kay nagkuha ko sa mga padala para bayad sa mga order. Nagkuha sab ko sa pa-load ni Shansil World. Dayon, nagpadapog ko sa amo kay akato akong gipadala kuwang dayto pang sudan ra to ay bugas. Unya nagpadapog ko ni Tami ang akong admin. So nako diri adbang sa terminal sa Lapu-Lapu. Terminal daghan na kay nagbiyahe. Oh my gosh. Where is Inday nga bil? Dami na pong bumabiyahe dito no, tapos yung ating public transport, yung mga jeepney at mga buses ay nagtaas na po sila ng kanilang mga pamasahe. Yung dating 8 lang ang minimum, ngayon naging 11 na. Pero sabi ng mga driver habang kinakausap ko, lugi pa rin sila kasi sa jeep dapat 8 lang yung sakay. 8 lang ang sakay sa jeep. So kung mapuno yon, 88 lang ang isang biyahe. Ano? O tama. 88 kasi 8. 8 times 11. Diyos ko, nandito na naman tayo sa mathematics. 88 pesos lang papunta. Tapos yung masama pa doon, kung hindi naman puno, kung 3 lang ang sakay or kaya 4, lugi talaga sila. So ayan, nandito ako sa tabing kalsada, tapat ng naku, ihip-ihip pa ako. Kala ko may lalabas na hangin. Inihipan ko yung langaw. Wala palang lalabas na hangin. Oy, langaw, nga naman, nagilangaw naman tani, nga naligo man ta. My God, Inday nga bil, where are you now? So na ako diri no, nagpaabot ang kon sa atong Inday. Naguna-una ko niya. Nauna ako sa kanya kasi nga inagahan ko sa bangko, baka kasi kagaya na dati na sobrang daming pila, buti na lang umabot pa sa last number. Second to the last pala ako, nag cut off na. Second to the last kami ni Inday nga bil, nag cut off na. So ginawa ko, inunahan ko si Inday nga bil, hindi na ako nagpaalam sa kanya para kasi nahihiya ako kay Inday nga bil pag naghintay siya sa akin. Ayoko nang gayon. Kaya nauna na ako. Sana parating na siya. So, ayan. Diyos ko. Tumingin na yung mga tao na dumadaan. Sabi niya, sino kayang kausap ng babaeng to? Yan, kasalanan mo yan, Inday. Kasi nag-una-una ka. So, ito po yung pasada dito sa Lapu-Lapu. Ay. And I'm so thankful no. Salamat ng marami sa inyo. Sa inyong suporta palagi sa akin. So ayan, abangan natin si Inday nga bil na makarating. Nakahanda na yung mga alcohol natin dito. Kasi bago umupo tayo sa sakyan Inday nga bil, kailangan i-monetize muna natin. Monetize, unsa man ni? YouTube, Facebook, monetize. Sanitize muna natin. Monetize tuloy, adik. Sanitize muna natin, no, bago tayo umupo sa sasakyan ni Inday nga bil. Magkikita kaming muli ngayon. Ilang araw na kaming hindi nagkita. Or buwan na ba? Buwan na. O, isang buwan na pala kami hindi nagkita. Ayun, mamimili ako ngayon mga bay, mga anak. Doon sa pinangako ko na bibigyan ko ng relief goods, yung kapitbahay ko na isang barangay dito sa Lapu-Lapu. At lahat po yan, wala naman akong ibang trabaho ngayon, wala kaming negosyong snack ngayon kasi wala pang mapwistuhan, sarado.
Kaya lahat po yan ng ipamamahagi natin ay galing po sa inyo. Diyos ko, mga duga ninyo na duga. Galing po yan lahat sa inyo mga bay, sa inyong pagtulong, sa inyong suporta, lalo na sa pag hindi nyo pag-skip ng mga ads. Makakatulong po tayo sa ating mga kapatid na gusto kong bahaginan ng mga blessings na galing sa inyo. Abangan nyo po yan. Sino to? Loaded na ma'am. Okay. Ayan, nandiyan na yung load. Diyos ko, pasensya na po at medyo na late po ang ating load. Pa-load ng inyong Mayora, no? Kasi nagpa-load pa ako. Naubusan ako ng load. Hintay-hintayin nyo lang yung load ninyo dun sa mga nanalo. Ayan. Alam nyo, nakakatakot. Pero anong gagawin natin? Bahala na lang ang Diyos. No, sa mga kalaban natin ngayon, itong kalaban natin ngayon, hindi na talaga natin nakikita. Kaya alam nyo, itong kalaban natin na hindi natin nakikita, siguro kailangan din natin magdasal doon sa may makapangyarihan na hindi din natin nakikita. Para mawala na itong kinakatakutan natin, mawala na itong pag-aalala natin, mga takot natin sa ating mga puso, habang tayo lumalabas. Ayun, magdasal tayo ng sabay-sabay kasi kalaban natin hindi nakikita, so kailangan natin magdasal ng taimtim talaga dun sa taong hindi natin nakikita. So yun lang po, dasal tayo ng taimtim talaga sa kataas-taasan, so may makapangyarihan sa lahat para mawala na talaga itong ating kinatatakutan. Talagang ano to parang wake up call na itong lahat sa atin. Magsisi tayo, manghingi tayo ng tawad sa lahat ng ating kasalanan, sa lahat ng ating pagkukulang. Kasi sobrang busy na tayo sa hanap buhay, puro pera na lang nasa isip natin. Nakakalimot na tayo sa Kanya. Nasa ka, basig nila ho si Inday dito. Binyag to ako dito sa kuan. Inday Ngabil, saan ka na? Post ko muna to mga bay. Tingnan ko, baka nag-message na siya. See you later. Yan, wala pang message yung yung Inday Ngabil natin. Pero sige lang, maghintay lang ako. Kasalanan ko naman to Bakit ako nauna? Yan. Hirap po magmas. Hirap po talaga, pero kailangan tiisin. Parang ang hirap puminga. Hirap puminga pag nakamas. Oh my gosh. Tapos grabe ang pawis na sa ilong ko, nararamdaman ko. Pati sa mga sa mga pati sa paligid ng aking mga labi. Sa aking bibig. Dami ng pawis. Nasaan na kayo si Inday Ngabil? Inday Ngabil, nasaan ka na? Magtiyaga tayong maghintay kay Inday Ngabil. Siguro papunta na yun. Tumawag kasi sa akin nung nasa loob ako ng Palawan. Tumawag siya sa akin. 2 bangko talaga, sarado. Oh my gosh. Sa bagay, Eid Mubarak ngayon. Eid Mubarak pala sa lahat ng mga kapatid natin na mga Muslim dyan. Eid Mubarak sa inyong lahat. At sa mga bayani nating mga OFW dyan sa Middle East, congratulations kasi natapos na kayo sa inyong paghihirap dyan sa Middle East. Sa 1 buwan na paghihirap na puyatan. Congrats mga kapatid kong OFW dyan, congratulations. Kasi nakagraduate na kayo sa 1 buwan na paghihirap, 1 buwan na pagtitiis. So ayan, Inday Ngabil. Ay, Diyos ko, Rude. Ayan, ang ganda po ng public transport natin dito kasi meron ng mga kwarto-kwarto. Ayan, yung mga jeep natin may kwarto-kwarto na. May mga harang na mga plastic cover.
Hmm. Kaya talagang apat lang yung laman sa kabila. Apat lang yung pwedeng sumakay, pwedeng umupo, at apat din dito sa kabila. Talagang ano na, iwahiwalay na talaga. Kaya meron ng social distancing na pangyayari. Ay, hindi nga, Bill, saan ka na? Saan ka man ngayon naroon? Grabe yung pawis ko sa ano, sa loob ng mask. Grabe talaga. Parang walang hangin na pumapasok. Kahit sobrang hangin dito sa labas. Alam nyo, dumadami na yung mga may positive dito sa amin, dito sa Lapu-Lapu. Pero sa awa ng Diyos, no, isa pa lang naman ang nabawian ng hininga. At dumadami po yung naka-recover. Thank you, Lord. At least, diba? Eh, doon sa lugar namin, mismo sa barangay kung saan kami nakatira, meron na pong 2 positive. At ang masama doon, nasa gitna kami. Pero alam ko naman na hindi kami pababayaan ng Diyos. Sa yung mga dasal din, talagang nararamdaman ko na nandyan lang ang ating Panginoon para magbantay sa bawat isa sa atin. Ingat kayo palagi dyan mga kapatid, kung saan man kayo naroon. Wala pa si Inday nga, Bill. Yan po yung ano, yung terminal natin. Yan, Diyos ko. Hindi ko alam kung mabasa ba. Ay, ano pala yung tarpaulin pala, ibang tarpaulin pala yan. So, yan yung ano, terminal dito sa Lapu-Lapu City. Eh, isa naman Inday nga, Bill. O sige, hanggang dito na lang ako. See you sa susunod knocking. See you sa susunod kong mga video, mga bye. Thank you so much. Bye-bye.